Another video na naman ang ipapakita ko sa inyo kung paano ko dinesign ang cake na ito. Lalong lalo na yung petals na iyan sa my lower part. Umpisa natin dito sa pagkulay ng icing. Mona Lisa icing na medyo malambot na talaga siya. Tapos ayan, kinulayan ko lang siya ng Petraco gel na color red. So, effective itong Petraco talaga na pang color, no? The best talaga. First try ko pa lang nito talagang nagustuhan ko siya dahil napaka-vibrant ng kanyang pagka-red. Napaka-sulid ng kulay, napaka-pigmented. At ang napansin ko dito ay mas lalo siyang nagda-dark talaga yung kulay niya pagka nag-set na siya sa icing. Double coating lang yung paglagay natin dito sa red ha para naman makatipid din tayo sa color. And kita nyo naman, kahit manipis lang yung pagkaka-apply natin ng color, icing, ay hindi mo talaga makitaan na parang nag-fade yung color. Ay, advice ko talaga pag gagamit tayo ng double coating is dapat malambot talaga yung icing na ginagamit natin for double Para coat. Para smooth or mas madali lang spread doon sa pinaka first base na icing. Para naman dito sa Peters na tinatanong talaga kung paano ko siya ginawa ay gumamit lamang ako ng tip na the chef number 128. Ito yun siya guys. Ayan, the chef number 128. Magpapipe lang ako ng ganyan and then gagamitan ko nitong flexible scraper. Malaking tolong na meron tayong flexible scraper sa kagaya nito na nagko-curve tayo lalo dito sa pital. So okay lang yan kahit hindi siya gaanong perfect. Mas okay nga dahil para sa akin talaga no, mas realistic siyang tingnan. So dito sa part na ito, mas nahirapan na akong gamitan siya ng scraper. Hindi ko na siya masyadong maikipagpapipe. Curve kasi I mean hindi ko na masyadong mapa-shape yung pagkapitals niya kaya gumamit na ako ng silicone spatula. maganda din na meron akong ganitong silicone spatula, may purpose din pala. O di ba? <laughs> Repeat lang ang process hanggang sa matapos and then ayun, nilinisan ko na kaagad tong cake drum dahil nga di ba kita nyo naman nagkanda ano yung mga icing diyan nagkalat-kalat. Attach na kaagad nitong mga flowers, artificial flowers lang din iyan. Tapos tapos itong balls naman, ayan, ito yung mga non-edible balls na, na nabibili lamang sa mga baking store. So pinalitan ko lamang ng floral wire na mahaba para nga maitusok natin siya dito and sa taas. And another details is itong paglagay naman ng butterfly. At para mas ma-highlight nga itong petals ay nagpahid naman ako nitong luster dust. Luster dust na tinunaw sa lemon extract. So ayan guys, dahan-dahan lang yung pagpahid uh, ko dito. Mas makapal, mas maganda para maganda din siyang tingnan. Anyway, para sa size ng ating cake ay size 8 by 6 and 6 by 6 moist cake flavor ito siya. With ha. chocolate mousse filling. So yung mousse filling naman is um, pinaghalo lamang siya na icing, chocolate ganache, and then konting mocha flavoring. At yung icing naman na ginagamit ko ay monalisa. So again guys, monalisa Lisa pa rin talaga yung ginagamit ko. Dahil gaya nga ng sinasabi ko sa inyo, madali lang talaga i-prepare yung mga liquid base gaya ng monalisa. Super dali lang talaga niya i-prepare. And maganda din naman siya. Mas stable din naman siya. Maganda talaga siyang gamitin. And mora lang. So sa kagaya nito na design, yung isang box talaga ng Mona Lisa. Yun, kasyang kasya na siya. May ginamit ko na siya pang filling, ginamit ko pa siya pang design sa cake, pang cover ng cake, o di ba? Diba? At yung natira ay nakapagpipe ako sa 12 dozen na cup cakes. Fast forward ay nandito na nga tayo sa venue at ito na nga yung uh, final look ng ating cake. O di ba, ang ganda talaga ng ating cake, guys. As in red na red talaga no, napakaganda ng kulay. And also ang design, super ganda talaga ng design na ito. So, ang price ng cake na ito ay 3,000 pesos. So, that's it, guys. I hope na nasagot ko yung mga tanong ninyo and na-entertain kayo sa videos na ito. Thank you. So much.